For this video mga idol, magbagbawag tagbakal diri mga idol no. Kay magtaod tag gate karon mga idol, mo na tong project nga nakuha karong adlaw mga idol. Nagbuhat tag gate sa Kalubinan dito sa gipuyan sa kumama mga idol. Mga idol, itong gi square kay mo na tong stirrup mga idol. Ug ato na nang gi symbol sa poste mga idol sa bakal nga atong gigamit. Gamit og bakal nga 12 og 9 nga stirrup mga idol. Tana siyang gi simbol daan mga idol kay nigdala na to niya dito sa tauraran sa gate mga idol. Diretso na itong trabaho dito mga idol. Huwag nagbangag ko daan rin mga idol pero na gamot sa kahoy ka na ko mga idol ha. Ako saan nang ipang putol mga idol. Itong gihawan ng daan yung bangag mga idol. Kaya para di masangit yan nagbutang na to sa dawil mga idol. Putol na ko sa mga bakal mga idol nga tubo. Ato isumpay sa gate mga idol. Watay ejer. Agultahan talang ni gabasa mga idol. Kung mo ni ang gate idol nga akong gitaon mga idol, ano na ako napakita ang tanan nga details mga idol kay huwag mo video mga idol. Kaya ako ra isa nagasimbol ano mga idol. Ikan sa pagcutting mga idol, hantod sa pagtaod. Nasukot-sukot na ginagmay mga idol. Kaya para masurubra ito mga idol, ang sukot nga magtupong yun mga idol. Natong itanang ng clearance mga idol. Gigamitan natin yung generator mga idol. Na welding support mga idol. Diretso na siya welding mga idol. At birahon mga idol para maandar. So ara mga idol. Usog ka nga genset mga idol. Wala itong gamit sa pag-welding para mga idol. Basta diretso na mga idol. Usog ka na mga idol. Dali kaya makapilit ang rod mga idol. Batong gigamit diya nga rod mga idol ay 11. O ito special nga rod mga idol. Para dali ra nato ma-connect ang mga bakal nga itong weldingon mga idol. Nagmao na siya ang finished product mga idol. Natawag na akong poste. Gikabit na ako sa mga idol. Ako rin nagmaniho na mga idol. Wala ni siya itong extension gamay mga idol. Ato nang ipadak-an mga idol para tama masudod jud ang truck magbakho mga idol. Maagi diri masudod sa Kalubinan mga idol. Ano siya mga idol ang atong finished product. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw mga idol.